So, bago tayo mag-start sa video na to, huwag natin kalimutan i-click ang like button, subscribe button, at ang notification bell para ma-update ka every time na mag-upload ako ng video. Mga kabilat, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano palitan yung YouTube icon picture and yung banner art natin sa YouTube channel. So, kung gusto mong matuto kung paano gawin yung mga bagay na yon, just keep on watching. Guys, dahil nag-like at nag-subscribe na kayo sa YouTube channel na to, simulan na natin. First of all, open natin yung phone natin. Then, punta tayo sa Google Chrome. Ito, Google Chrome. Then, type natin www.youtube.com. Then, once na nakapunta na tayo sa youtube.com, make sure natin na yung YouTube na gagamitin or yung YouTube na papalitan natin ng channel icon and banner is yung nakasign in doon sa YouTube na yun. So, i-zoom in natin. Click channel icon. Click your channel. Kung yun talaga yung once na na-check nyo na kung yun talaga yung Gmail account or yung YouTube channel na gusto nyo i-edit, yun yung sugan lang ha. Click nyo yung your channel. Then, once na nandun na tayo sa your channel, slide lang natin. Then, as you can see, meron na akong banner and meron na rin profile picture yung YouTube account ko. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya i-edit. So, click natin yung customize channel. Ito. Then, wait lang din natin mag-load. After clicking customize channel, zoom in nyo. Then, dito sa taas, or dito sa ating banner, may makikita tayo dyan. Click nyo yung banner. May lalabas sa gilid na edit button, which is ito. Click nyo yan. Then, edit channel art. Then, yan yung lalabas. Click nyo yung select a photo from your computer. Kahit ano yung gamit nyo. Then, files. Then, piliin nyo kung ano yung na-edit nyo na or yung gusto nyong gawing banner. Then, isa pa lang notice guys, yung YouTube banner natin is may size lang. Which is pwede nyo namang i-research din kung ano yung size. So, click natin yung na-edit ko na. Then, wait nyo lang mag-upload. Then, ipapakita niya sa inyo kung ano magiging itsura nung banner. Ayan, sa phone at saka sa laptop. Then, click select. After niyang mag-load guys, ayan na yung banner natin. Yung profile picture naman yung i-edit natin. So, zoom nyo lang dun sa profile picture. Click nyo yung profile picture para lumabas din yung edit button. Ito. Then, click edit button. Then, may magpa-pop up na yan. Ganyan. Click edit. Then, dyan na lalabas yan. Then, click upload photo. Files. Or kung saan nyo kukunin yung picture nyo. Then, click nyo yung gusto nyong picture. Then, crop or i-adjust nyo kung saan nyo gusto kong i-adjust. Then, click done. After nyong ma-edit yung picture, punta na kayo dun sa pangalawang tab or dun sa unang tab na ginamit nyo, which is si YouTube. Then, once na nandun na kayo, ayan yung magiging itsura ng YouTube channel natin. So guys, kung meron kayong natutunan or nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe.
Then, click nyo na rin yung notification bell para pag nag-upload ako ng bagong videos, is ma-notify kayo. Thank